Sagudahin ng ti surat ti pakasalitaan ni Badet nga napoluan sika kuma idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Taumentak meten asawaan. Kayat na nang, kayat na nang. Anak, anya pala ti kayat mo, kinipunso. Nanang, jalanagan na, nanang madin. Di mo kayo ti punso, di Al. Alfonso, Al. Basta da kayat. Anak, naman pa manot ba ito no kang tawan? Nadya lang nga ron, kayat, talaklakayanin. 45 na. Kaya kung manot tawan ko lang nanang 19. Di manot diferensya mino ka. Bale, 46. Ano ko 46? Ano ko 46? 26 ko naman. 19 mo. 30, 40. 20. 26, diferensya. You can win. Lapi ako mamat, bali nga tayaan ti wedding tarumwar. 1926. Anak, adadan. Kahit ni, nangisagana da pa yan, nangipakastoy da pa yan, ti pangal daw. Nalpas nga lutod. Kaya mangal daw tayo pa, kalpasan na, pagsasalitaan tayo doon ti kasal mo, malpas pangal daw, ya? Ano pala kahit mo kang kuha na anak, kahit ni, 45 years old. Guwapo mat iso na. Anong guwapo? Nagdakal di tiyan na. Pag-jagingin to maragrag di tiyan na. Di butit na. Basta di kayat na nang. Kaya, awang maramid mo na nako. Abutan umay dapat mga sasawan. Mambalinak mo nagkid-kid. Pabain na mga ni tatang mo. Asinot na patpatin. Di pagayatam, uno ni tatang mo. Ang namin utang ni tatang yung kuanak tas siya magbayad na kasta. Anak, nasaya ato ti pasak bayam di sut pakiasawaan. Napintas ti negosyo na. Matulungan na kayo. Matulungan di kakabsat mo. Matulungan na kami pa kinitatang mo. Si kanton ti mang manage ka di farm farm supply nga pasdag ti negosyo na. Manager kanton. Anak ko. Maguray ka man kami. Sabi nga di mo kaya. Diyan karot ahiyatin. Sa lakay para kanya. Ken? Kanada nung umbiyo ko na mo yung data. Diyan nga rin. Amoy man. Naminduhan man ngay may tuyin. Agayam na ginamanong. Wain ngam saan nga kahit itatang mo ni rin. Ni Punso mo, ni Alfonso ti kayat na. Nga mapingamin ipapilit yung saan ka nagkasag ka man. Awan tinaganak ang mga sagmak iti anak na. Pagsaya atam, ti panakiasawam kini Punso. Period. Hanggang nagreklamo pa Talagang awan ti maramida kun mano. Umay na kun asasawain. Kapanak nagpupuki di seled ko, manong name in-dial ko di cellphone ko, tinawagak, manong name ni Reden. Hello. Manamat pasada. Patpasada ako. Katawag ka man. You miss me? Dadakas nga damag, Reden. Dakas nga damag. Abay, nagbalin na din o di? Mayat ko ma. No nagbalin. No, ada ko mga rason nga agked-kedak. Yung sabot nga nagbalin. Nadat nga anak mo. Rason nga agked-kedak ko na, apay. Datang orte bad news. Malagip mo di bagbagak ng 45 years old. Nga kayot natatangin na ng mga asawa kanya. Apay. Dadad to'y balahin. Umaydak asasawain nun. Yeah. Sika ko ba, Reden? Sika ko ma. Kaya rin siya kumano hambat na kaya, tandak mo na kaya natatanggan nanang mo.
tricycle driver ka matlaing. Dumat ka din ornong ko na. Nakasaganak ba't ng mga asawa kang kan? Nangar tiramidan ta. Badet, no di mo kayat, ahon maaramin da. Unang kagurak lagi din ng tatang. Baka laksidan na anak. Di ka di nakasagana ng laksidan na anak. Ilabang mulot panagayat mo kanya. Inundan duma rin kita. Kasla kayat kumit lang. O, mitlagayaw. Ana? Ang peso, na siya atod biyag ko, no ni punso ti pagkiasawa. Gapotab, nadungor ti business na. Katsiyak, tricycle driver lang asya. Yung sanak to nga naragsak. Kasanon to, ti panagkay dami kit butit isuna. Hindi pamuspusan nanto Ipamuspusan yun to. Kaklagi di maragsakan. Baka dinakbay tayo kasi taramidan tanong ko. Sika di kayad ko, sika kumare din, sika kuma. Kinwari siya kuma. Kung sika kuma ko naman, samit. Kano talagang siyak di kayat mo. Sige. Bayami da nga mga asawa kang ka. Kalinto numiisit di kasal. Naglibas ka no. Hanggang to parparang. Umay ka kanya. Umadayo ta. Agtaray ta. Kasta ka di trumbek. Isot may singasing ko. No talagang ipatpatignak kat saan mo akayat ti makikasarkin la kay punso. Makitaray ka kanya. Ikasadong din no matulag to ti kasar. Kinori mamatulog ti kasar sa mo kayat. Kasadong din no aggastos to nila kay punso. Kita ko sakbay nga gastusin na kita agtaraytan. Sakbay nga may isagana yun ti amin agtaraytan. O na itapay kit din umaykan. So nung makapanawak dito pagluganak ko nga. Di ba? Dita lauden ti balayo ket taltalon da ita. Lasadam taltalon. Aging ka na iti dalan. Tadyang orayin ka. Anak? No magnakit sangot balayo ket aguray katilugan dita nga kalsada ta sa ti balayo makita ta ka. Ngem no lasatem nga balasiwan ti taltalon ket kumamang kay ti kalsada. Nada ti laudan ti balayo. Sadyay nga urayin ka, uno urayin na. Tumay ka lain. Doon ka ano? Itan. Anong to nga oras no? Dumanong ket jay. Ket no umayak itan, di ada ba isang oras? Ket ni hagidas-dasardan, mangal daw kami. Marugyan to ti panangas asawa da. Ket oray. Agrubot ka itan ha. Agrubot mo ti sumagmo ng arawatem. Taglibas kan. Kasi nung makalibas sakit at tao talikod. So, pagkasagsaganaan ta kadigiti luto. Itasar diya sango. Makamukha aglibasan. Inag-ijabit. At kala mo na. Pukapsut ka na. Madi. Makalibas. No, hanggang makalibas ita. Dito bigat. Api ungungtan na. Hanggang ungungtan. Ibagbagak lang tipudno. Unin ton rabi. Ure matulagan ti kasar. Ti kayat ti ibaga mga kasar kita mabayag pa. Dati almost makabulan. No? Dua, may sakit na nga bulan. So ibaga masikat mang tindi petsa. Tapno, hanto pa lang saganan lakay punso. Nga makataraytan to. Napintas to nga tabiyag ko. Keng ka. Sa nga napimpinas mo labiyag ko no nilakay punsot pa kaya asawaat. Kaya dakan ka agdesisyon Jak to nga tamang susuro nga ayatin ni punso.
Di kanto nga tamalipatan. Nakadado nga sa lutsod mo. Sige, daumayk din na. Urayin ka. Igor ka, baka saan ka makalibas? Di anta nga ragtaran ita. Planuan, baliwan na tulangin na planuan. Basta diyak kayat na nga punso. Sika kumare din. Sika kumare. Saan ko nga ron nga ginandat ni naglibas ka nagtungpal deta nga imbilin wanon singasing ni Reden Marunemi. Nangal daw kami, nakadadot ima, ikat kunada kaniyak, Marunemi, di kitipadak, nababalasang, nagkasat kasi kabadet. Sakla ko man, kayat ni Punso. Sakla ko man. Di bagam kin ko na. Siya kong gunam. Yan tanga kajak mo kayat suna. Hana? Di mo kayat? Kapit di mo kayat? Basta diyak kayat. Ada boyfriend ko. Di nga tricycle driver. Kaya kahit kung umapela di nga tricycle driver ng ni Punso. Laglag kalaunay na. Usarim ta panunot mo badet. Sa nga tapusom. Ti panunutem. Ti namay munto iti masakbayan. Hindi makapalpa kami Marunemi na isaganan ti pagtutungtungan mi. Umay ka nanak. Nang mabaling ko ka din ibaga, tipod no? Nga na. The boyfriend ko. Ti pagtutulagan tayo dito ita. Nointon ka ano. Nang salutsudan yung palang kanyak, ano kayat ko, no saan? Kapilitan na kayat mo na imay dangarot mga sasawan. Hoy, badet, saan ka mangibabay na? Handa kami ipasubukin ng tatang mo. Pagsaya atam, tikal karikagom mi anak. Adakad nga rod naganak, nga mangisagmak ti anak na. Yung saan nagtunga na ragsak na nang, tas ang kong ayaten ni Lakay Punso. Masursurum to nga ipateg. Nagbalin to nga na dung mo isuna. Denggam ti karina kang ka. Ang karikin ko ang karindo kang ka. Lumikan. Kumain kita talang tururahin da. Kapana kon man. Dati amin ang kakapsat. Ni tatang manong nimito ng open. Sabi ko man ko na anayas ti saritaan tunggal may sakara tayo. Na siya at sakit din at mangida ulo ti kararang. Kaya takidawan tayo ti presensya ni Apo Diyos kada tayo. Maidalan na tayo tinasiyaan. Sikan bagat ti mangida ulo ti kararang. Kinuna ni tatang kinanang Marunemi. Kahit nagtungpalmat ni nanang ti makder kami nag-sign of the cross dagiti daduma saan dagiti daduma sa rinugyanin ni nanang Marunemi nang idaulo ti ababakararang kitkidawan na ti kaadda ni Apo Diyos na mangidalan kada kami sabi ko mata ito yung salitaan kita maipatungpal iti nasiyata pagtungpalan na sabi ko tatrabahin na kam kuma ni Apo Diyos no da kam tutag katuluyan kat da kam tutag asawa nasabi ko matamadan di tiragsak iti panagpamilyada daw-dawatan na kami manong nasabi ko makapag-asawa kami ilimalpasin deta Marunemi ni tatang manin tinaguni ala umuna-unay Alfonso no may kari kami nga talaga nga may kamang iti pamilyayo alakit dahi taon iti pagyamanan mi. Kinagyaman kami met dato'y anak ko iti napilib pangipaayan kadag iti bungbong at kinakagat mo nga gapo ti kagat mo kat nalipatam ti nag-asawa ta naoray mo ti 45 nga taon sabi nga kayat mo ti mga asawa pag nanadaw ka pa ubing met dato'y anak mi kaya oray mga pututam ti sangapulo na isot kayat yo. Di ba? Nagkakatawa naman. Paunay ba ta sangapulo? Nung makaputot kasagad butit mo kasano kuma.
Anong nga tawag ko king kakit ko, father, tatang, papa. Tatang ko naman lataan. Nabasit na diferensyata. Atang, kaya manak may tao. May ikariyak nga agbaling nga asawa ni Badet. Ket numampay awanti ruo o awanti gundawe nga panang pasyar ko ken kuana, panangarim ko ken kuana. Ngem iti daytoy agundawe ket kahit kung idawnon ken ni Badet nga mismo. Iti ba nalaus nga panagayat ko ken kuana. Badet ayaten ka unay-unay. Kari-karik ken ka. Umunang enak panagkari di sangwanan di ginaganak ken ka partido yo ken partido. Sa balinto lang ti panagkarita. Iti sakaanan ti altar panagkarita iti Dios. Naayaten ka iti agnanayon, dungdungwen ka. Ipaikon to amin na amin ang pakaragsakan. At sabi ko mata, may patagnak mo. Nuanyat makunam. Dahil ito hindi kong daway ko kuna. Pasaksak ko lata sa ulo. Naikanak mo ti kong daway nga sumaw. Tata. Al, kunam natang kanyak. Alfonso, unong al. Rigat man na saan kang dayawon, tata. Tata Punso. Siya ba nang ibaga nga saan ka nagdalan iti panang pasyar mo kanyak, panangarim mo kanyak. Italang ibagam kanyak ti I love you, iti panagayat mo. Kito aramidan tayo kumamit lang, ano tayo gagangin, o may nakpasyaren, arman na, karigaluan na, isa tayo to, no aklunan kanton, sumaron to na ito panangas asawa, isang gading ang rumbang kumakasta. Ni tatang tinang supyat. Anak, yada tayo ito yun, kastantong mo na tungpal na. Ha? Saan tayo nga may bayagan? Shortcut lang tayo yun. Yan tayo ngayon, tayo tumadlaing tayo katuluyan. Kita saan ka di nga damaging nga rin tatapon suno kayat kuno saan? Rumang una nga kayat mo. Di pagsasalitaan tayo tagat no kaano. No anya rin kiti masapol nga maisagana. Sa lutsudak lang kinitatapunso. Tatapunso. Naragsak ka kadi nga mga sawat, saan nga mga yatken ka? Ay, Badet, ang datat salitaan. Tatang, hanga ta kayo ti pagsalutsudak. Ni tatapunso ti magsungbat. Naragsak kayo mata, no pilitin yung asawain, ti sambat nga mga ipatpatag ka na kayo. Kinunag agad. Nagmamusto humid kami. Kakadwa, gusto niya sa lutsod ni Badet. Dengan temat anat ti makunan ito'y ada iti lalakyan. Kuna ni Uncle Sido manunay nga manungen ni tatang. Kanunungan na. Sabi ko mata, nagtultuloy nga siyak ti kanunungan na. Badet, kas na ko nakitay. Aramidag to ti amin tapno maipatagnak nga dagos. Baga awang pa'y makalawas ket ay-ayten ka matgaya man kunam to. Gabuti kinadungok. No sanak ban nga imay din nagpaspasyar nga nagregregalo. Kaya dito nagasawa agad agasawa ta dagat iregalo to ay nakayat mo. Ano anyat kayat mo itud ko ka. Wan. Kayat mo ka din ti napipintas nga ruwaten. Kayat mo di kiti alahas. Kayat mo ka din basta. Amom ka di tag-drive at lisensyan, tayo katangan ka ti kotsem. Amin na kayat mo itid ko. Regalo. Sa anak nga, mahilig ka rin iti materialas. Sa anak nga, materialistic, tatapunso. Kaya, no kinadungok, panang dungdungok ka. Kaya isunod pa kasusuruam nga mangipatag kanya, di ipatagnak to. Ikasaro nga rin no saan ka maipatag.
may patignak to, ikarik kang kareta. Ken, saan nga dahil at pagsasalitaan? Kas na kunin tatang mo, pagsasalitaan tayo no intun ka ano, ken anya di kitinaskin nga isagana. Mabalik ka di, kasi akong timang ibaga, intun ka ano? Ket no kanunungan ni badet, nang pasen ti salitaan. Intun no may nga bulan, itipet sa 28. Watiwat pa lang dati nga panangisagana ti amin. Siya amin taggastos. Amin-amin nga abay, amin-amin nga umatender ti seremonya, mangisibro da amin. Siya amin taggastos iti arwaten na. Pakaangayan na, kadaklan nga function hall dito lugar tayo. Talon tot man kiter, talong nga latson nga baboy, talong nga latson nga baka. Kaya na do, nga may sagana. Kailan niya pa na sa pulap ka na ito. Wala. Ito kayat mo. Kayat yun. Mangi sagana tayo pa iti panakipatakderin ti balay. Numang payadan bukod ka balay. Sa balin to, ramidan ti patakderin nga sa bali ka balay ta. Tada di balay ko ita, natawid ko pa lang nga nagnagandak kanyak daan. Kahit nung kayat mo nga mangipatakder ta ti baro nga balay, mangipatakder ta. Nung kayat mo, ituloy mo ito tagbasa, pagbasain ka. Nung kayat mo, susuruan ka ang drive, yalang ka lisensyam, at dantun bukod mo kotse. Kanya palat sa pula manak. Mamano, tigang daway kasta. So, adot umapapal kang ka. Kunanda ka, siyakla ko ma. Siyakla ko ma. Siyak ti mga ibaga, sika ko ma, kuna ka. Hala? Awantan? Ala. Inton 28 ti mga bulan, iso ti petsa. Pagsasalitaan tayo, noon niya di kita nasken nga magatang, di kita dumapay nga kasapulan, tapno ni kasta kita malpasan ti salitaan. Anong name jak nakaturog ka di nga rabi? Numanin bumangon na. Numanin ilayat kong idayal ti number manong name ni Reden. Kabigatan na manong name kapag nagsasadutak, ang susuditak na napuyatan na. Nagpupukak na ti kwarto. Ay, apay nga di ka rumar, masakit ka anak ko. Kaano lang ang natulagan ti kasaryo ni Ponso. Agsakit ka. Agsakit ti pusok na nang. Magkiasawak kit din iti sanggumat nga patpatag. Nakadadot ka rin na. Anya ko mga tako mga amin, no, itong palan na itan. Saan ang tulak ited, kayat ng ited, ito na masawa na. Kadata ko matibagam, ha? Bagam, tawagak ni Bunso. Nalang, ala. Man, tawagak. Kit imay ni kay Bunso anong name? Daitan. At yung pagbagayap, itinawagan nyo. Kita, bagak yung kwa na, nga kamayatan nga uru-urain nyo ti petsa. Rugyan na kan nga armayan. Tanya mo, makainto no, makalawas sakbay ti kasaryo ket ipatpatag mo matenisuna. Aduanon ka, Alfonso, wala nang. Adahan, badet. Unta ka lang ta. Nagagrubuhat ang ta ko. Nagsapi. Rugyat ang isaganan ti amin. Mapandan, isagana, natin wedding ring ta. Kanda itong mamay kayat mo. Ano kayat mo? Nagagrubuhatan. Padasa mo nito, aglogan ka na di kotse. Sige, kinunak mo na pinagustuhan man. Nagpasentro ka mga road manong name naglugan iti kotse. Numanang kitain, tumalya umisem. Super pa nakadlaw ko manong name, full state, gayam tingipan na.
Hmm. Ano tangipon mo, tata? Pustiso? Hangi so amin adap na ibalabalat ng pustiso. Abangsit kanut sang out da pustiso na. Depende Kang kanayon ko magandal-dalusan. Abi di mo kahit takas kanyak, tsaka kahit ada pustiso na. Kaya kahit tibutit. Kapit di mo kahit tibutit. Madi. Amo ko no, anyati gapona. Ang kanadaan ni tinubya idi, anja karot na sango. Di ako ngarot pa'y padas mo. Pasaremet, maawisak, mapangkamit, no kanta ko. Patay sindi. GRO na ramramanam. Awan na nubyam. Awan. Namong ka di ka nabayagin nga sa anak ang virgin? Tiya mo, akit virgin ka? So kung natatatang gananang mo. The boyfriend ko. Imbaga da nga awang ka no? Baga ko nga edi kalmang kat. Sana ko na virgin. So ang pampanutek, no agka-ag-sexta, kasunod jarta. Kadaklo matatyan mo. Idin to di boyfriend ko kat nagpinas pamagina. Hangabutit. Ngam na bisked di pamagina. Yung sarding natit lugan malo. Paigid na. Abin sarding mo. Agpeso ka di bagbagam? Hindi naman kami nagsalutso ita. Saan ako na virgin? Nalayang di boyfriend ko. It is sex. Pero mi nga may tayok-tayok na. Isong ako nag-asawa ta, kat sa mo nga maitid ti gusto kanya, di na maparagsak. Baka no, saan ka masulusulong ipatay? Baka no, makisinara ka kada di boyfriend ko. Kaya maliputan ka, siyempre. Sa pulag, ti gusto nga pakaragsak ka. Hana ka naragsak, ori kaburan na ti kwarta. Hana ka naragsak, ori mo no, pasangwan na, tinaiwas ka makan, at susuruan na kag-drive ka na ti kotse, sana ka naragsak. Kung nakita kang nga, hanak mahilig iti material nga banag. I'm not a materialistic. Ti kayat ko, ti lalaki, ipateg nat, paragsaken nat, nga saan nga kwarta at mang paragsak kanya. Temap na ka. Sige, pagandari mo ti kotse. Itulad kan sa Jibalayo. Mahala ka. Imbaga laking katipod mo. Saan nga nakununin man. Idi saga kung manong name. Idi erikap ko tiri daw. Pinarutbot na matan. Pinagandar nangin. Niyapay. Tapi di kayo man nagpatuloy Ba't siya kumanan mo na kinkuha na nanang, nagbaliw mo ito. Ano nga timbagam? Ano yung naramid mo? Imbagag laking kuha na tipod no nanang. Nasaan akong nga virgin. Ana? Imbagag nga the boyfriend ko. Kunahin ko anong awang pa yung boyfriend ko. Ng virgin ak pailay. Kasano nga roden no? Ito may kasarnak, kalpasan na kat, agdanakam, agkaidakam to kat, mapanek na kan, nangasana ko na virgin. Di amang nga, kabilin na kuno na. Baka yung malayan na. Di bagayo ko Kaya amumi ko mga rot nga saan ka ng virgin. Kaya di kami nagsalutsod. Amumi mo nga da boyfriend ko, nga niriren. Kahit mo sa na, napaspasama ka na kayo, adan. Nagloko kang obingin. Baka itinaloko. Kaya bagam ko may hindi ang nasapsapa. Abi di kayo nagsalutsod. Sakbay ko mga imbagayo ni Lakay Punso nga awang pa tinubyok kuno sa nga virgin ak pa lang, di ko man nagsalutsod kanya. Ita sa tipabasulin niyo? Hindi sumangpit ni tatanggat naamuan naman ng name pinukawan. Balit! Tatang, masilag ka.
Adang, sige, dangrandak. Paususulin dak. Abihan ka nagsalutsud kanya. Api bagay yung aming virgin pailain. Nga umang boyfriend ko. Amo yung ganda ni Rida na. Loko kan. Amo ko man yung bagbaga. Ay, nintatang na yan. Didal delikado no asawa na pagkatapos kata mamon na nga sana ko ng virgin. Hindi na saya, tanamon na. Nasulagan ka kasaryo. Ori natulag. Damagin nyo king kuhan, no kaya't nakpay. Sige. No kaya't nakpay. Awon maaramid ko. Makiasawa king kuhan. Ngayon no ko na nga saan na ko nakayat. Di wow. Naglaw ko kang mubigan. Natang. Di umat kami nimbagati pudno king kuhan. Inalilaw yung suna. Ti amo na virgin nakpay. Ngawan nobyo. Nga dadat sapsapulan na ti babae. Dandadak in sagmakin, dandadak in liwanin nga anak yun. Danghip ko manong name iti panang tawag ni tatang kaniya, Lakay Punso. Diyan mo ting speaker na pa, tanangig ko. Alfonso, nalipatan mo kami nga dinamag keng kuwanan, no, the boyfriend na no, virgin pa ilaeng. Ti amo mi agad talagang awan pa'y boyfriend na, nga virgin pala tanak mi. Kasi magkayang tinapasamak. No talagang ipatpatag mo di anak mi. Nakit, ikasar mo ata. Natulog nga rin ti kasar. Ay, lipatan mo. Inalilaw ta kay. Inalilaw ta. Amo yung magkatisap sa pulag kit awang pepadas na. Nga virgin. Imbaga, tasang kampay nagkasar. No kumanda, nagkasar kami nga naruktalak nga linuko da. Di delikado ko ma. So nga jakong kaya tanak yo. Jak kaya tikas kang ko na. Tisap sa pulag kit virgin. Yes. Yung kasta uno ti pungtot ni tatang kanyak manong nimi kahit nakpay kakabili, nagtartaraya. Paglagi din nakasukata kung dito dahil nga bigat manong nimi. Kaya siyempre, tinawagak ni Reden. Hello, Reden. Good news. Good news ko na? Tapi ka good news. Saan na kaya't pa ni Punso ti mga asawa kanya, kalbasan na ibagak kang kuha ng asana kong nga virgin. Ti kaya amuna kit virginak, tati imbaga kami datatang kinanang kit awang pa'y nubyok. Ket, dinakbatin kayat. Ana, datamit laeng. Si kakuma ko nagkit masapol nga rin nga si kakuma. Basta. Oh, saan ka kaning managsakan? Ha, Reden? Hoy, hi! Reden, hello! Hello. Abay. Ayan mga Reden. Umayag dito sa syudad. Sige, ulayin ka. Sino bang ulayin kanya? Iti dati. Aglans na. Agselebrar ta. Edi makadahon ako manong name iti dati kapag sinsinarakan mi naginarakop kami nga dagos. Sa nagslana nga napahot na kini bibig. Reden. Badit. Saan nga dito eh? Nato nga. Saan nga dito eh? Nato nga ron. Sa balay. Yawid kan sa balay. Tabalbaliw nga. Matulag ti kasar. Ngayon may kayo mga sasawan di balay. Hana. No, umayag sa diya, baka no kabilin da. Nung narod, delikado. Kasto ni pong tutong tatang. Huwag narod, tas ang natuloy ti kayat na. Umayag latan di balay yo. Huri akong pay kasar, agdan natan. Kitsapi ko mata, agsikugak, tap na untot marami din tatang kininanan. Dati manon naming isang sangpit na ni Reden ito balay da nanang manok man nanang kunakon. Hi Trixie, nadak adin ko. Ay manang. Gasawa kay ngaminen. Napudno na kit at na mga asawa ko makanyak ng nagbabawi. Imbag. Kadi. Di na kayo matlang arod.
mo na, sika kumako nakangarod ka ni manong mo, ket napasamag na, iso ko man. Kalpasan nga nangaldaw kami manunemi, siyempre kami iti salag na, dito'y manunemi nga nagkapanti ilit itong galmay sa yung paglagi din tayo magakeng kwa ng sana kung nga virgin. Katigayang sapsapulan na ket virgin. Iso nga siksikalaeng din. Awan to. Sikati kayat ko. Sika ko mga talaga. Ket kas itinam na maek manunemi apanakay tayo ko itiragsak. Iti panakay tayo ko itiragsak. Nuda kami kiniriden iti agin na yan. Nakapapaot ti romansa, paot ti kiti asog ka na reng-eng. Ket no kastan nga maitayok kami ore kam laggedan nga kastaon iti kayat ket ti tunggal may sa kadakan. Daw-dawagan dak datatang kininanang ngem kunak kanakwada. Gagawid dak to. Into no, masiku ka kun ko na. Tagdandan na kami kiniriden. Inam nga bulan nga nagdan na kami, manunemi idi, tadda nagpitpitik idi saklot ko. Tinawagak ni tatang-tang, ada na po kuyo. Nagkinada niya pala nga roturo kami din niyo. Ibaga mo katakwa na ito, may dato ita, pagsasalitaan tayo ti kasar. Awa maglakan dito dagas nga ramidan nyo, tang. Awa na lang na pa yung kumatin mamaramid ko. No, talaga nga kayo tagkagasat, kalata nga rin. Sige, tang. Ora na singpit ni rin, nagagat. Kaya nadumat ti ornong na. Fast forward, manunemi na kami mitlaeng kinirden, tinagkatuluyan. Idin to, manunemi, tani Alfonso, at da inasawa na. Ngem saan nga naragsak manong. Ta, nagpamarang nga saan nga, nagpamarang nga virgin, dyan nasawa na. Ngem naduktalan na manong, nga namtalo ka nga nagparegreg. Sa kasinsinharak na, dyan mitlaeng nga dati, nga naudi-idi, nga boyfriend na. Yeah! Nakapili at perdi, taore lang naganak. Nagparegreg na mintlo, di asawa na. Nga saan namat na maparagsak, iso nga, agsinsinarak kada di dati mo lang ang boyfriend, na di inasawa na. Nga kasta idi ba nung name ite ka amak ko mapasama. Baka saan nagto maparagsak ni punso kata sa pulag to, ang kasinarak kunto ni Riden. Yung maglaki din tina Elisa akmanong, iso nga ita, ket timat lang ipatpateg ko, tinagbaling asawak, ken amadig talo nga anak ko. Anak mi, manong, ket naragsak kami. Kabutan na dungo, nagaget, ang padpada kami, nagaget iti asawa. Na ito, hingarod, ti pakasalita manong, gadagyaman naklaunay, tilaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko kadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan, tibiyag, karagitipadak nga nagbuya, ka nagdengeg, more power to your program, and God bless. Tungal tagyaman nga pagaya mo, Badet. Thank you, Badet. Thank you, Temiwa. Kilalatyo channel. Thank you, mat karagiti nagdengeg. Nagananos ka nagbuya.